Hmm. Hello mga kapudibit! Today kakain po tayo ng pianggang manok. Ayan, tausog dish. Yes. At meron ang drinks ko mga kapudibit, blue lemon. Blue lemonade. Yes. Bago po tayo kumain, pray muna po tayo. Amen. Ayan mga kapudibit, malinis na yung kamay namin. Mangantam kay Kapampangan. Mangantana po. Opo, mangantana po. Tausog dish. Ayan. Dish ng mga taga Mindanao or Bisaya. Mag-comment na po kayo. Mindanao po. Ayan. Ayan. Natikman na natin to. Natikman na. Yes. At meron nag-comment nito mga kapudibit na natabunan na yung comment niya. Kaya mag-comment ka po para ma-shoutout ka po namin sa next mukbang. Yes, ano siya? Ayan. Tsaka Java rice. Yung ano natin, ito. Ito yung masarap. Hindi po sunog yan. Nyug yan. Nyug. Oo. Ngungot kayong Kapampangan. Lagyan na natin na. Parang. Yes. Ang unang subo ay para sa inyo mga kapudibit. Mangantana po. Manyaman niya. Ano yan? Yung niyog, sinunod yung niyog. Tapos gata na. Ano naman? Para siyang chicken curry. Ay. Masyadong matuling. Matuling. Sarap. Sarap pagkakaluto mga kapudibit. Lasang-lasa yung nyug tapos gata. Cheers tayo ba? Cheers. Blue lemonade yung kay bala ko tubig. Yes. Manyaman niya. Eh. Salamat. Sarap ng kanin natin, no? Java rice. Sarap siya.
naman. Kapili ko na lang na. Ay, meron pa ako. Nakakata maglara ngayon. Hindi ko nakita. Para sila. Magmamahal na yung ano yan, sili. Pag month, December, mahal yung sili. Wala pa nga Vermont, mahal na yan. Mahal na yan. Mahal talaga yung sili pag month. Kaya lang pagkatapos nyo kumain, maitim yung mga ngipin mo. Pero masarap. Diba? Gusto ko lang batiin si Kuya Bombom, happy birthday! Tsaka si Ate Jovelyn. Ayan. Happy birthday. At si anak ni Siopaw, si Oo. Ate Cathy. Happy Ayan, birthday. Happy birthday sa'yo, ate. Love you. Yung anak ni Ate Pe, happy birthday din. Hindi ko alam pangalan yung baby niya. Eliza ba yan? Ano? Sa mga tausog dyan, mga kapudibis, ayan, shoutout po sa inyo, mga kababayan natin dyan. Marami nanonood sa atin sa parteng Mindanao at Visaya. Shoutout po sa inyo lahat. Shoutout po. Manyaman yung pamangan nyo. Nasaan sili ko? Sarap. Ayan. Habang kumakain si BBM, shoutout ko si Tita Olivia. Ayan, Tita Olivia, ingat ko Phuket. And siyempre, Tito Mac,
Ayan, nanonood sila habang nagko-coffee sila ni Oh, Tito wow. Mac at saka si Tito. Ingat po. Ingat ko po palagi, Ken, Tita Nelly, Tita Cynthia, Ate Janet Lumipaw, at saka si Lods Discarte. Nanonood si Lods sa atin. Discarte, mag-subscribe na po kayo kay Lods Discarte. Yes. Ate Cathy, happy birthday sa'yo, ate. Love you, baby. At siya po, Baby Allison, Baby Allison, ayan, at saka si Bugoy, shoutout sa inyo lahat. And we love you all. Masarap. Try nyo, lasang ano din siya, chicken curry. Yes, mga kapudis, agi sa amin naman paman mi. Kita-kits sa susunod na mga. Thank you so much po. Ingat po kayo palagi na.